me again, Lai, and welcome back to my channel. So for today's video is mag-unbox tayo ng isang product. Super duper excited akong gamitin. Actually, hindi ko pa talaga siya nabubuksan. Mismong box, buksan ko na. Ayan. Pero yung mismong box, hindi ko pa. Kasi gusto ko talagang mag-unboxing para sa gadget na to. So, ang i-unbox natin ngayon ay ang binili ko sa Shopee, yung IPS. Kasi talagang gustong bumili nito. At sikat na sikat siya sa online. Nakikita ko, merong mga iba't ibang klase ng IPL na nakikita ko sa Instagram, saka sa Facebook. And guys, marami rin akong napanood na vlog sa product na to. Diba guys, gaya nga ng sabi ko sa inyo, nakwento ko na sa inyo na nagpa-dayo din ako, laser na ako ng aking hair sa underarm. And oo, is talagang lumipis yung aking hair sa underarm, as in, parang ganito na lang siya, yung hair natin. Pero hindi pa naman talaga siya totally wala. Hindi try sa underarm ko, sa bikini area, and sa legs ko. Mas safe sa bahay lang. Kaya naisip kong bumili nito at ako na lang ang mag-IPL sa sarili ko. So, i-unbox na natin siya. Dapat alkoholan natin siya kasi galing siya ng China, guys. So, na-disinfect ko naman na yung mismong box. Tsaka itong plastic, pero yung loob, kailangan natin siyang i-disinfect. Bumiyahe itong product na to, guys. Kung saan nakarating itong product na to. Kaya kailangan natin siyang i-disinfect, alkoholan, ayan. So, ayan guys, ito yung box. Light. Yung brand na nabili ko, Lescolton siya. May napanood akong nag-vlog nitong mismong gadget na to. Super duper effective sa kanya. Kaya excited akong gamitin. Tapos meron dito yung product structure, yung specification parameter. Ayan. Home pulse light. Nalalagay. Tapos yung on and off niya. Ayan. Made in China siya, guys. Pinip pa to from China. Ayan. Permanent, painless, security, and rejuvenation. Ganito siya i-open. Manual. Ayan. User manual. Product introduction, safety precaution, product structure, test of skin sensibility, how to use, course of treatment, lifespan of lamp, replacement of lamp, skin rejuvenation, function, operation method, recommend interval, adverse reaction related countermeasures, packing list, specification, table of simple troubleshooting, suitable site, frequently asked questions, operation record table, and yung warranty card. Ito yung mismong gadget. O yan, merong yellow, tapos meron ding red. Ito, sa mata siya nilalagay, guys. Kasi, habang buksan na natin. Habang nagaganito ka, guys, dapat tatakpan mo yung mata mo. Para mas safe. Ayan. And then, meron din siyang, syempre, charger. Ayan. Ito yung charger niya. Ito. Ayan. Meron siyang charger. Kompleto naman yung charger niya. Ito yung tagluhan. Meron din. Alam ko, napapalitan siya. Ito. Napapalitan siya nung red. Hindi nakita ko sa inyo kanina. Siya ng red. Ito red, ito yellow. Lescolton, ito yung meron siyang level of indicator. Kung gusto mong number 1 lang, level 1 ka lang, 2, 3, 4, and 5. So, dapat mag-start muna tayo sa level 1. On and off. Ayan. Meron siyang on and off. Ayan. Kapag bubuksan mo na siya. Pak, pak. Alam ko guys, isang baril lang para sa per session sa skin. So, kapag ito, yan. Pak. Dito, pak. 3, 4, 5. Hindi mo na siyang uulitin, guys. Yun yung sa mga napanood ko na vlog kung paano siya gagawin. And then, meron siyang skin color detection. So, na-detect niya yung skin. Ayan, may sensor siya kapag iilaw siya, guys, kapag na-detect niya na yung skin. Tapos, doon mo siya babalikin. Meron siyang test of skin sensibility. If it's first time to use the product or first time to use in new area, please firstly choose one small area to do the skin sensitivity test following the instruction of the following. So, yung 1 and 2 lang tayo, dun lang tayo. Muna, kapag bago yung area na gagawin natin. Check the condition of skin after 30 minutes. So, i-check muna natin yung skin natin after 30 minutes. If the skin on the tested area is normal,
then you can continue using the product. If red swollen appear on the skin, then wait for 24 hours and then test again. So, guys, kapag nag-red yung skin natin, stop muna natin siyang gamitin for 24 hours, then try natin siya ulit. Kasi baka sensitive yung skin nyo. Pero kapag nabaril nyo na siya, nagamit nyo na siya sa skin nyo, tapos okay naman, normal naman, push, guys, tuloy pa rin. How to use? Before use, shave all the hair around the treatment area. So, bago na tayo gumamit ito sa ating underarm or sa ating legs or sa bikini area, shave muna natin yung hair natin sa part na yun. And then, clean and wipe the treatment area to maximize the amount of energy the follicles feel absorb, thus to achieve the best treatment effect. And then clean. So, shave and then clean. Insert yung adapter, plug siya, yung adapter. So, dapat pala naka-plug siya kapag gagamitin. And then, connect the adapter and the power outlet. The level indicator will be on for 2 seconds. Long press. Ito guys. Long press for 2 seconds para mag-on siya. The instrument has 5 levels. Meron siyang 5 levels. For the exclusive goggles. Ayan. Suotin natin itong goggles na to for the product or normal sunglasses. Pwede din yung normal sunglasses to avoid damage eyes natin. Dito tayo sa course of treatment. Sa first month, once in 3 to 5 days lang. Second month natin, once a week lang. Third month natin, once every 15 days. And sa fourth month natin, once every 30 days lang. So, yung fourth month natin, isang beses lang sa isang buwan natin siyang gagamitin. Kusang babagsak or kusang matatanggal yung hair natin. Sa second month, nagamit natin siya. And then sa third month talaga medyo may konti-konti pang hair natutubo. And then sa fourth month, yun nga guys, no hair. You have removed all the hair of the treatment area forever. You will own the perfect skin forever. Following the course of treatment, Lescolton cosmetic instrument will help you remove the hair on specific area forever. Iba, hindi na nagpa-follow up maintenance. Fourth month nila, after nung pang fourth month na ginamit nila to, so depende talaga sa skin type or sa hair type natin. Kung after 4th month, wala ka na talagang hair, totally. Meron din naman kasi guys na meron tinutubuan pa ng hair, mga 6 month, pang 9th month nila, 12th month, bago talaga totally mawala yung hair. So, yung lifespan ng lamp, that is 300,000 pulses. So, 300,000 na baril. So, guys, sa 300,000 na baril na yun, for sure, yung hair mo sa underarm or sa legs or sa bikini area or kahit sa mga parte ng katawan mo yan, for sure talaga namang mawawala. Meron din palang rejuvenation lang. 100,000 pulses naman yung lifespan niya. Meron namang manual guys, so pwede nyo namang basahin yung manual. Pwede siya sa hairline, pwede siya sa cheek, pwede siya sa lip, pwede siya sa back, pwede siya sa oxter, sa chest, sa arm, sa abdomen, bikini line, thigh, and shank. Iba-iba tayo ng skin type, ng hair type. Kung sa ibang tao, mabilis mawala yung hair nila, as in parang ilang months lang, totally no hair na sila. Sa iba, hindi gano'n. So, dapat tiyaga. Yun ko to guys. So, update ko kayo kung kamusta yung first session na ginamit ko siya, second month ko, third and fourth. And update ko kayo kapag totally nawala na talaga yung aking hair. So, ito pala is for rejuvenation. Ito is yung para sa hair. Hindi muna natin isuot. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. See you on my next vlog.